Ama! Oh! Yan ay! Kadulog, kwanto na eh. Yan, gato mo so na lupat ka na panitones mo tag gato mo. Nagkatulog na to, lugada, malabugag, kung kita pa ito ng tiyempo eh. Nyari! Mega pa ang gato mo Antones, so na lupa pakpan ni Tones mo rin gato mo. Ganda ni mga kinamay, bibida naman, tamay tadwa eh. Oh, ore ka na karo na chismosa to bang. Dati pakigitan nila eh. Sobra na nakinabas. Gusto Tones mo. Diyan na yarin. Ano mas ko ay bibida, hindi ko pa. Mapagang, mapagatutan ni ko eh. Bibidang tumapagang pigagabi na bakla ana mo kam mula yalawago pa. Oy na mo, ibabaling man, anak ko tang pamakla na. Kung si ako ang ibabay ana mo duwa gabi na siya ko duwa na bakla ka pulo na ana mo. Oy, sa kayari ka do, pinangilibira ko tu tabar tu babay ngi. Pinaka mo ka do? Sinuk ko kwarto na rin mga kwarto na rin pagang. O makabuget na lang rin, duway. O sige, dumakki ka na beta. Parita ta nga. Sige, pre, makatak ka na. Ade kalusyo dumakki ka na beta tubo ka ta. Awang! Awang! Awang maski ba dapil ka mo duwa. Ako mo to, ni kan magya, nagbaba mo to ba to? Menorol ya bagagi gadulo na 500 sasika ko mamakidama. Apa ni ma? Apa ka bilang siguro 500 para magmambo ka na. Pag ako maban nga kwarto, kung na ni, bibida na, batalawang. Amin pa ko may sasaba na patag gulo duan tones nga ni. Payag kayo do yato ba, katolik yato. Awa, may kana to rin. Madoli sad amuro. Eto na! Bata na! Abo ko lang tagga na tay tudo at dunggo rin. Si Ebeng, bago si Badongo rin. At kung si Dama kako ang ibibida, 3 years ka naman, bagatuda. Ano ulit, ira tama ka ala, ano ta, nira dua, kaya mas sibid. Pagdigpedihin ta, naniryo, so wakal, so ngaming tuli na ni. Awang! Papakulak pala to, bato rin. Amo to na dati to nagafu ko na ta marawi, amay nga may. Oy, bata na rin! O sige na po. Bata na rin! Ni kwat ang mga tumarawi yan, jatang. Kaya na ba, no, tuludukang nga. Sabi ka mo rin, Tole. Suwa ma, amay ilawag yan. Wag! Amay ilaw. Tana nung may kaya puto kakulong. Awa! Bata na! O sige na po, may ka na. Tana, jam ni Toles ko rin. Ano ba, kinato, bareta na. Sa ngamita man, kireratang na. O, Toles! O, sa ngamita akin mo, baka kumabato. Siko. Marake atong Pirit tatala, pati pamilya. Meron, may bibigyan. Awa, pirit tatala, pati pamilya. Meron, may bibigyan. Gato mo. Oo, meron, may Kaya bibigyan. gato mo, para mo kulak mo. Andito lang ka na.